Maluma na itong pinag-testing natin. Eh, binintot niya. Nagkagali. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo. Yan, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Ayun, oh. Ayan, mga kakamba, welcome back to my channel. Mayroon na tayong load mga kakamba, Mindolod. Ayan, nakagawa na tayo kanina. Tinistingan na nung mga ibang vlogger. Ayan, oh. Nagsikuha na sila kanina para matesting. Effective mga kakamba. Marami akong kinonsulta tungkol dun sa load na yan. Marami akong tinanong, kaya matagal bago ako naggawa. So nag-decide ako na gumawa na lang para siyempre maka-ano kayo ng medyo maka-avail kayo ng medyo mura na load na epektibo. Yan. Tinisting ko, yan, mapapanood nyo yung mga testing ko dyan. Sunod-sunod yan. So, bago natin panoorin yung testing na yan, shoutout muna tayo kay Sir Alan Alcance ng Lipa, Batangas, kay Lito Balita ng Lipa, Batangas, kay Jumar Balita ng Lipa, Batangas, at saka kay Gagamboy ng Tarlac City, si Pong Ramos, Albert Oliva ng Mekawayan, Nina Ignacio, at saka si Sian Gaming PH ng nako, inuubo ako tuloy kanina hindi ako inuubo, kung kailan nagbablog inuubo. Sian Gaming PH ng Santa Cruz, Laguna. Yan. Shoutout din sa'yo dyan, Rodel dyan sa may Santa Cruz Yung lagi kong dinideliveran dyan si Rodel. Laging nagsishare nung aking mga binablog yan. Yan. So, yan mga gamba. Ang gaya ng sabi ko sa inyo mga nakaraan, ang Masbate, mga ganitong panahon, September, dagsa. Ang Tagalog naman pawala. Pero ang Tagalog, lilita ulit yan na after ng 2 to 3 weeks yan, lilita ulit mga Tagalog. Dadami na ulit. Yan. Pero hindi na ganun kaganda ang Tagalog. Ito namang mga ibang linya, kagaya itong Jinsan. Huwag nyo natatangkilikin mga kamba. Ang dami ng na-scam dyan sa Jinsan na yan. May nagpa-legit check pa dyan si Paul Imnasi. Mark Paul Imnasi na yan. Naku, yan ang legit mga kagamba na scammer. Yan. Dami na scam. Si Gerard Clark, yan. Scammer yan. Hindi nila ako ma-scam kasi sabi ko sa kanila, kilala ako sa social media. Wala ko atraso kanino man. Hindi totoo yan. Kung gusto mo na magpadala ng gagamba sa akin, padalan mo ako, babayaran ko pagdating dito, tatanggalin ko yung patay. Gano'n lang kasimple. Pero pag pinadala mo, puro patay, hindi kita babayaran. Ano, sira ulo? Pamauna ang pera bago gagamba. O, kita nyo, ang dami nilang naingganyo, ang dami nilang napadama. At saka isa pa, ganito yung legit na supplier ng Jinsan na yan, mas malaki mang scam. Mayroong isang buyer dito sa Metro Manila na nalakihan na scam sa kanya. Ang balita ko 15K, pero hindi ko nababanggitin ang pangalan. So, shout out sa'yo yung na-scam dyan Hindi na natin babanggitin at kaya naman. Siyempre, sa larangan ng negosyo, akala mo matalino, pero nadadali pa rin. Yan mga gamba. So, ingat kayo sa mga taga-Jinsan, lalo na yung grupo na Damang Jinsan na yan. Nako, mag-leave na kayo dyan kung member kayo dyan kasi maraming manluloko dyan sa group na yan. Kinukonsintihan ng admin, mga kagamba. Kaya nag-leave na ako doon. Malis na ako. At saka yung mga group na hindi nag-a-approve kagad, umaalis na ako. Tinatandaan ko yung mga group na yan na nandun ako. Tapos magpo-post kay nako, 3 araw bago aprobahan, doon naglilib na ako mga kagamba. Kasi walang kwenta kasama ka sa grupo tapos iniatsapwera ka.
Kaya lumaki ang grupo niya, siyempre dahil din sa atin, dahil nakikita nila tayo doon, kasama tayo doon. Pero pagka nag-post ka naman, aba, patumpik-tumpik, wag na lang, live na lang tayo doon, tama na yung 3 hanggang 5 group natin. Ayun mga gamba, may grupo ako dyan, yung Buy and Sell, Mindo, si Zero yan, Mindo Gagamboy. Yan ang grupo ko dyan mga gamba, yung Buy and Sell. GRS Buy and Sell na Mindo Gagamboy yan. Kasama ko yung partner ko. So yan, panoorin natin to, mapalaman ko tungkol sa itong pag-test ko ng Mindolod natin. Salamat. Paglalabanin natin na yung mas bate ha. Yan o. Yun o, tulog ka agad. Ito naman isa, labas natin. Natin. Tingnan natin kung lalaban itong dalawa. Oh, grabing salpukan. Oh, may Mindolod yan. Oh, grab. Patay agad yung isa. Mindolod. Pati skill. Ayan, next fight. Ay. Ito yung next fight natin. Ayan, dalawa na, isang itim, isang brown. Ayan. Kuya natin itim. Ayan ha. Testing natin ng Mindolod to. Testing ng Mindolod. Ba? Maluma na itong pinag-testing natin. Binintot niya. Nagkagadan sila. Lupit oh. Ba talaga pag may load oh. Mindolod. Meron na tayong sariling load. Effective siya oh. Hindi nangangayaw oh. Akala mo wala na isa, wala pa rin oh. Malaban pa rin oh. Wala na yata parehas. Patay yata parehas to. Ayun. Bubuhay pa. Oh. Epekto ng Mindolod yan. Alangan nakasigat parehas eh. Oh. Walang bumibitaw oh. Nangayaw na yan na parehas ah. Pa rin oh. Ayan na, binilot na yun na.
Patay talaga yung brown. Lupit. Ito naman, paglabanin natin yung walang mindulod, ha. Ito. Yan. Walang mindulod yan, ha. Paglalabanin natin. Ito natin isa. Ito yung isa. Yan. Yan. Paglabanin natin, ha. Kung yung walang load saka mayroong load, kita natin. Natin yung walang load ng Nimbus para bang laglagan lang ng laglagan. Ayan, tingnan nyo. Ayan. So walang dating. Tingnan natin, patihulog ng patihulog pag walang load. Isa pa yun na problema niya. Duwag talaga, duwag. So ilalaban natin itong isa na to doon sa nanalo kanina. Tignan natin, ha. Ito yung nanalong itim, eh. Ito yung nanalong itim. Ito to. So pagka duwag talaga kahit loadan mo, ayaw na, udin na nga, eh. Ayaw pa rin. Hari ko na nahagat na. Naku, nabaliw na ang putik na to. Itim na to. Oh. Nabaliw na siya. Tingnan natin, ha. Yung pagkabaliw niya. Yan. Tumbukin mo na sa puwit. Yun, nadali siya nung tapang. Oh, lumaban na. Aba, walang umpay, oh. Hindi, walang umpay sa stick kumagat. Oh, walang tigil. Puro sa stick kumakagat. Oh, ayan na, sinasabutan lang niya. Oh, alam tigil. Bakbakan na wala paundangan. Malabo. Pupus mo naman. Ako, binilot siya. Binilot na. Liwanag. Patay. Patay siya. Salang natin itong duwag na to. Itong duwag na to. Buli mo yung duwag na yan. Nanginay siya. Duwag. Sige, patay mo yung duwag na yan. Lupit itong isa na to. Oh, baka lalaban na yung duwag, oh. Malaglag siya.
nga siya, ang liksi kanina to, nakakagat niya. Bumahaban. Wala, nalalo siya. Hinang-hinat na itong isa na ito. Yun, yan ang epekto ng Mindolon. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Ayan. Okay, let's rock! Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!